intensyon na kapamuno ka, na miya kapatay ka bit. Dito ikadua sa dinan at heinous crime. Ikatlo na dito pa maapiamlanuan ka dito sakataw o di ko na walay na adna planungon. Agu inusaran ka sa puwersa apiaman kuwan ka. Adna planuron, adna intenton, adna puwerson. Apiaman kuwan ka, apiplan kuwan na. Dito mutu nami sa Rabiriagi DJ Casper. Dito okay. Akuan. Paman apiplan ka pamapaman kuwan ka dito sa katawa manusia o di kuwan na walay na Rabiri. Inuldap ka pa mo si sa Tagalog. Na si Samrana. Ano yung Samrana wala ito pagari ko dito Rabiri? Paman at tikawan ka o. Oh, tikaw nga puwersa. Ito kan ka pa masasina pa di ko na glat na ini tudot ka na kinuangon so mauyutian amiakuan yan sa landang ka IDP niyan na dito na Rabiri ito. Okay. Na dito man dito piamanlanwan ka piaman kuan ka adi katawan. Na dito mutuan sa tip paman nakapaman ko pa dataw sa walay siulden ka piaman demya ka tuoron na dito imbuto namin sa tip dito ikapat upkin county rami sa Philippine National Police si sa blate rami to na madakalap kilingon lagi dito i-report kaya piaman ko na di katawan ng tayo suspect na miya kapalagwi dito imbutuan sa tip pagi my friend. Okay, actually sira kami aluinganan na miya kadakala mga bangsa tanong ang mga tinda niyan na pirawan di siya di makapunon miya suldan sa tinda niyan di na di sira raming sa di sirap ni mga ampadian oy kuan yun na pirakanan na sara diniro na pamana ay pirawan na tama sa giyang utang mga importante mga gamitiran dataro mga identification niran na napirax na giti kuan. Okay, sir kay sabab sa miya luinganan kuan. Sa mase man to na nagyang kanan na kisa dataranan budun miya kala o anta kami miya bumiya ba? Actually na di past years di 2018 ago 2019 nasa Holbarm nasa Katanoy number 1 police station. Pamana although kurang so kapulisan sa Marawi City na sobra so galbo kami na miya mimalitan no number 1 sa police station na makokontrol tanos mga it means to see na maninay so crime sa di Marawi City because sa effort di mayor tano aso suportan niya na di chipa police tano na may to so crime tano pero continued na mga crime tano mga case ka mga lagi din na may to painta ko to na di 2020 na continued na makukuha tano so best police station sa di Barb. Okay sir. May alin nga kagi may pantag sa giyang kay mga paman na mapasibula mga ng mga krimen. Mana giyang mga bangsa tano mga di ito matandang ni mata na sa pamamakinkan. Gitu ba? Piang nita ba di mapakaya pa ato na ma-advise ka giran oad na may lera na kuan ay natural bina na mikipag-communicate ka kuan so kabasa nga vigilant ka so ano ba ang para sabuton ng mga bangsa tanong man tuwa di mamamakin kailangan tanusiran mambu although nandyan yung kapulisan na udi sila mo ugup amuta bungal siran kepasangan sa PNP so which is although ang mga sibilyan ay kailangan din natin so ano po ang sir Mirato ang mag-advise mo sa mga bangsa tanoy man to at tumantandang ang mata sa pamamagingan YouTube are pagari ko DJ Casper itaro sa kan pa sina dito walutiman mapasa de walayo to walutiman na to na discuss na no on a group di community tano yes mga dapat ang nilibak tano dito et heinous crime itaro sa kan rin pagari ko waya kay busa kan sila kan murder homicide robbery thief kalima na di na physical injuries. What's that mean? Ato na. Dinan man ni pamana di na ni kikaso o tao kaya sakitan niyan so sa katawa mo siya kaya palian niyan ando no dira kaya bukulan niyan pamawa na dito drug addict
na nakior sunadangan yang DJ Gasper ka mengi terkapah mah ati na miya sikat si DJ Gasper na sang nang nabako sikat Masya Allah. piagay na nga niyan ro na misuntuwa ka no na kaya paliangan niya budiwa na kaya bukulangan niya na so nga sa police station tano na ini priklamo nga dito sa katawa lalo nga drug addict o di ko na maratay pamikiran na inikuan ko na physical injuries. Ha? Ako dito grade 10. Miya pasad karo, likaliman nuto. Ikanam. Na nasa kay my friend. Okay. Ad na motor ka. Okay. Na miya de sa motor ka, hindi parking karo. Ay dito sa katawa man siya komisyonader ka. Na napiyaman ko niya na dito motor ka na ini-report ka sa police station na napitero kon ano ni ba motor napping dito ay priklamo sa police station duty kuan yan ay kapito na man nakit kuan painta utun na sa future na makuha nga dito mapipikir ka ambisyon ka truck Fortuner Okay. na ini parking ka sa man na dito sa rarangit ka dito pagarita malalo-lalong na care na piyan man na dito akuan kana ini report ka man sa police station na carnapping. Okay. Dito ikapito. Katayaso ikawalo niya na kay my friend. Okay. Apkin counter mi everyday. Di special na di lagi dia. Mama na ad na mga di manggulola mismo si sa Marawi City. O ad na sa kataw ababuraga si sa tao bayan na ranaw mababaling. Na ad mambuo ubay na malalo-lalong drug addict. Okay. Miyailay niya na dito sa katawa babay mipay gusa dito ako na malup kagabi na dataw. Na miya de drug siya gito miya katalo gawin na datorog. Anto na ipasibulay kidinin sa dito raga sa dito kaya piguyan sa ranawa datoro. Okay. Pasibula. Okay. Pagrip niya na my friend. Pagrip niya. Marip yan to na pil sa kaso sa pamilya to na dito ikawalo incident kakuha na misi sa police station na dito rape. Dito ba? Walo to. Murder, homicide, robbery, thief, physical injuries, motor napping, car napping, and rape. Rape. Yan na ni everyday meeting. Dito walo timan na did not to ka-absent sa dinan blatter Marawi City Police Station. Okay. Okay sir, kagi may aluin kanan. Dataro to kay unda manakan. One time na kagban ako last week, kagban ako sa Sagunsungan. Ana mga bagsatan ro, mga patinugo sa Citiul, inidulugo ko ni siyan. Kaya ako numaling, naan ko na mip kada sa na danyo na main county rakis. Mip kada sa na baguraga ang mga labi sa puluidad, amiga sa karsada. So parang punit-punit daw yung damit niya. Pero at that time na may matutunog kung mambukuan dito mo kompleto sa details so kay pamana protekta ko pamilya ko. Di past week? Last week. Last week ko. Ay na dito ba? Umega in counter yun na nakis. Danan so danan mi. Pero an ko na miya ka ang mga pulis. Na pasibulan na mini blatter kanon di na dito ron lino ilay nang sa blatter book to na itawag ang nakaubuwa kay my friend na miyaw mga polis na 100% na mini preklamud na o pamokwa na adna report tanusan. Okay, inutay ni pagaluya sirakan ka o if ever pure na actually pure na ay natural binagin ka pa kan gatan ko mga looks tano ada may mga ikarita nilan aditan sirap mugan sa lugar. Wow. May kwan nga nabinutay no inaloy ka batano puguki lagi ang kuta miya sosyo ka batan para ka kwan at least na da inaloy ta family name or name. Na gini ka pa man inutay ni inaloy ka gini ka pa kan gatan ko mga bangsa tano mga ina mga ama asa pa ran suwarisan niran sagya nga masay man to man to pinaka-importante niya ka pepedi pitero ka para pa marimain tano o umani sa laborong dia community tano amagin ka tano meloy tano vigilant. That's why. Okay, so dito ba inaloy one of the bilang jalik na iman to mga bangsa mi if ever haka-haka man yun o totoo pero kahit na haka-haka pero always prepared tayo na always sisiapad sa mga warisan tano badila boro na diyan na nabulog kalumbuyan
ika nga sweet 16, sumapa kaya madali lang kumbaga bingwitin. Oo, di ba? Madali lang bingwitin. So, yun na nga, mga bangsimi, mapir ka nung sa pipita. Sir, okay, banamiya pa sa dagyong utawalo elements sa tigagwan. Na sama na yato na yung magwan, kaya gidataragyan ka na iman to inalwita. Na laman to, kaya yung utakwan, udah yung ubnaro to, na namip ka disangan kunyagyo to. Na gitu ba? Sir, kan ato na paman maptirot ako mga bangsa tanwa, tumatan nga matan sa pamamagitan iman to, mapia kapipita sa nga programa tanwa, mga PNP, ama na siyap ko pagkaw na pagalad ko yung okay. Actually, giyang kaya programa niyo, asyap ko pagtaon na pagalad ko yung nagid ni kapag imbitay nga pa ko mga bangsa tano, program may ram na kanabo giyas ka nubo PNP. Okay, nanto na yung may opinion ka sa giyang napit. Yeah, nandito ba? Dito ba pitero ang upagapaganay ayat ano ko na dia crime prevention. Ayat ano advice anto na isuon tano pamala dito pitero na walutiman. Example to na dito murder o pama o active so community tano. Active so barangay tano. So mga bipat tano, vigilance ran, so mga barangay leaders tano, so mga akuan tano, kagawad tano, lalong-lalo na si chairman, o active siran pamari pagarikwa DJ Casper. Na uad na maratar ka sa dito ako niran na unduduro siran. Na dito sa kataw lalong, udi ko na ad na bisyo niyan, udi ko na padidrag. Na saka plano niyan raka kambunuan niyan raka na iniyan raka kambunuan na kaya agapan gaga na dito pa duduro sa dito place lagi pa mga bipat tano o di ko na sa mga barangay tano na miya prebentan wa dito mapipikira sa kataw manusia murder demi bulog sumarata pamikiran na miya dak tano to na miya prebentano sa murder. The same story sa dito homicide, robbery. Gito na walway na luwing. Waloy na the same story to. Kailangan saya so active support ta community lalong-lalo na sa mga civilian tano agos sa mga bipat tano. O dito idiyang diteron lango na awida kala pagkatalinguma sara vigilant agu susuporta na tetaman na de pamana maito so awida kala pagkakuha. Inar ka sa naripagariko? Yes. Yan ni diyang diteron na crime prevention. Mapakaya masiru crime tano. Okay. Mapena na ako na. Sumana mga bangsa may tumatanda ng matano sa pamamagitan. Gini di mirano di ka paginuno. Mugup tano. Ka what if kundi ka ugup na batuawi dakan na birarax ka nurong marararang ka nurong din paman na wana pagka-create paman na pegang utat ka di ko siya pamang pagka minabatanan ugin na wan sa maka paman naging utari durido o dubilay menjelek na di wan na udi ito kagapan makarabong atiran na minikarong sa kaya mitidawasiran na marararang ka umbu mirarax ka umbu so that's why as long as maaga pa na ugup ka na animan din niya kapakarabong mga nadataran na sample sir sabab sa mga kakampat na nga oras kataw na kanas ka na miya busy ka panalamatan na kanas ka sa dinga kap na renon kataw na kana emanto na di pun mapaparusuras ka na ugin nagyang koto ba pamana panaguntaman ka ketukan ng mga bangsa tano diyan uta mga mga information para paman napapatakatukkan ng mga bangsa tano na daka mga renon balasang ola okay sir. Bad na mga last message ka sir kami ang madakalataw anta kasi kung mga bangsa nga saging kuliling aranaw na anta ka ba na penalan salam na ka imanto sir na banday mapyan na samantalang tagi ang alam oras. Dito salamat tagi pagariko di Casper. Di ka pinalamat kami sa di pakatutayan tano mayor tano. Yes. Babaganda nun yan sa di programa nga si Ari Pagariko. Yes. Na pinalamat kami sa di pakatutayan tano mayor tano si Attorney Mahul Usman Gandamra sa Keb Gitanon yan sa oras ya. Agu di COP tano na mananaguntaman, agu di mga padakan lalong-lalo na ang mga alert team natin. 24/7 na sisansiran, mananabnar siran. Pinalamat ako kung mga padakan na sumusuporta sa Philippine National Police, lalong-lalo na sa Marawi City Police Station. Especially pagkaw na ipagari ko, susuporta ang kami nga. Yes. Na due to pamang ninami kung madaklataw sa di kuliling Marawi City. Sin sa Lanao del Sur, ugupi kami niyo.
Kadia awida akal sa Marawi City na awida akal tanwaya. Sa ating mambu problema na opa mo masultan no to na binipitian. Makapgunaw na saktano kapakapi aginawa tano girada awida akal sa dia Marawi City. Na dito ni ka penalamatami o gupi kami niyo ko lango na awida akal kataya o din kami niyo kumana kataya din si DJ Casper na ay ni din talwe ka very supportive nan anytime na kumi kami niyan sansa Yes, awida akal DJ Casper miran payro na kumamin si DJ Casper na diyan ni kapenalamatakan siguro lango na di mamamakingan salamat ko oras sa inibginyor kami sa kaya pamamakingan niyo may tuwa oras saya makampat na salamat boss salamat ako dito partner ka na si PCR Faisal Batwa na silam na kang kanyan ako langong kanu din. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsa mi nagtanong nagyang oto idol akal mambu sa giyang kaya mga bangsa tanong sa giyang kaya Marawi City Police Station isa mambu amalay panaguntaman Didi narorotos na tanong serbisyo madaklataw mga bangsa niya sa giyang kay Bandar Marawi ada sa lako ruar kay Sir Waida Mirato panginta ko wala siya pangkawukad ng tanurabul alamin baka niyan si siapa katanakan nagyang kutuan niat ka panaguntaman ka galbag ka na para ko mga bangsang ka agusiko inged ka Marawi anta kaging aranaw sa panginta ko wala gyang kutabalas na maparulingan si sa dunia na ayamala na sampay sa akhirat sabab sa gitititu pagingdan diyan kay masa tanwiman do diyan kapag kasisitan sa dunia na temporary bird na ya na insyaallah na mapakatero na kan na may kasyurti ka di ka di makambal sa mapluto ka sa akhirat diyan ka na mga galibag ka kasi siya pa nga kumadaklataw share kami ang madaklataw na inshallah na ad na balasanan na panglinta ko wala maparulingan din sa dunia na yamala na sampay sa akhirat. Anyway mga bang sami yuto din mampan ma-BBC katap na si Sir Batua bana pada mi puguman yan bana ki-reportan okay isa mambini gua polis wana panglaban tanu sa mga wana mga pulis di ba na mga pirawan na mga gua polis sa wana na inshallah na sa kanimala nominate kay gini Sir Batua Tall, dark and handsome. oh yes wala nga lang na malutaw na kuan. Okay, may sabo pro mga bangsa mi pinalamatan namin kinungan sa dapita taman na palalamat ko pagpadanior kami na inukon ka siko padagawi inshallah next Thursday man. Badyo kalilipat alungan Hamis ipun sa oras sa alas 8 na taman sa alas 9. Agyang kaya mga programa bangsa tanu sa Marawi City Police Station paguluanan Sir Pantaleon kababagyan mamu sa panduan agyang kaya pagarita si Sir Waida Mirato gitu sponsor mamu agyang kaya ini tugutan bara bantuga mayor sa agyang Islamic City Marawi ada sa lakawarwar kaya ni Mahul Usman Gandamra panalamatan tanu agyang mayor tanu lalim suditan ron ka panalamat ka lebih tanurun lebih kami ron na saksi hindi po dahil bilong kami sa City Hall etc kundi that's why hindi po ako naiilang sabihin ito kasi yun ang nakikita ko na ang ating buting mayor ay talagang lublob po sa trabaho at lagi pong nag-aalala at gusto niya lahat ng mga may mga concern ay agad malutas kaya ako po ay isa ko sa mga witness na totoo po yan. Alright, anyway panalamatan tanong mamugyang ay Vice Mayor isa mamu kabubagan naging ay Mayor tanong sa panduan abang si mapupatan niya ng langon tama na pababaliws kanina serman sa giyang langon tama ng mga widakan giyang kay Vice Mayor tanong ada sa lakwar kay Honorable Dato Anwar Abidin Abdul Rauf, the City Vice Mayor of the Islamic City of Marawi. Anyway, sa ngalan po lang bumubuo ng 92.5 FM Radio Dan sa lang
Giyong uta pa yung padak na DJ Fiona, giyong uta sa technician, Apsimbira kan Mambo, si Ryan, ugyang kay napaka-supportive na station manager dasa Lacarwar ki Sir Abulker Maru Malibasa, yabo sa bangsa niyo, watayo, pagarinyo, arinyo, dasa Lacarwar ki DJ Casper, paano namin kano, so salama kalilintad na kadarera ginawa, sa ginan sa giyang mga bangsa tano, ang mga pulis, malalayo nagtano, so kapipya ginawa, rinaw, agum pamanar rinaw agum kalilintad aditano di mi pagintaw sa giyang kay Bandara Marawi na lalabo sa giyang kay probinsya Lanao del Sur sa sabab sa Giyutoy Imantoy Inusiran Sisansiran kaginan ni pamana kabayran na mamiminti na giyang uta kalilintad balasan siran wala sa panglintaw wala ginan nilalayo na ditano di mi pagintaw mapayang maper kanon sa nakapipita mga bangsa mi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Today's best music. 92.5 FM Radyo Dansalan. Lagi kitang naiisip, maging sa aking bahay.